Shalom, shalom. This is JMG Agri TV aka Borganic. Don't panic. It's organic. So yun, let's go. Ayan, halo-halo po muna tayo bago tayo pumunta sa ating pupuntahan dahil pupunta po tayo ngayon dito sa Bayambang, Pangasinan. So nandito na po tayo agad at papasukin na natin sila. Ano nga ba ang mga ginagawa ng mga farmer dito sa Bayambang, Pangasinan at makita natin kung ano sitwasyon ngayon ng mga halaman nila. So yun, let's go. Dito po pala sa Pangasinan, sa Bayambang, karamihan po dito is mga sibuyas. Pero po sa panahon ngayon, sa season ngayon, puro mga mais po ang kanilang mga tanim, Ang tanim nilang mga halaman ngayon. At kalimitan at karamihan talaga ngayon sa kanila ay nag-harvest na po talaga, Kung makikita natin sa paligid, ayan, pupunta natin isang farmer na sadya natin ngayong araw. At makikita natin dito sa papasok sa kanila mga nakatayo pa na mais. Ayan, so mga ilang days na siguro to. At sa ibang lugar naman, yan, sa ibang parte naman, okay, mga ano na sila, nag-aani na sila na pitas na nila yung mga mais nila. So yung katulad dito, yan, sa nadaanan natin, binibilad na nila yung kanilang mga mais dahil para ready na maibenta kasi yun nga, medyo makulimlim kaya talagang mahirap pag hindi ito natuyo. Ayan, yung iba naman, ayan, naglalagay na sila na panibago ulit na mais. Bibilad sila dito at mahaba to na preparation nila dito sa lugar na ito. Dahil dito sa Bayambang, Pangasinan, after na itong magmais nila, yung iba nagpapalay, yung iba nagmamais naman. Nag-iikot-ikot kasi ako dahil nakikita ko sa iba na yan, nag-set nga tayo ng seminar dito sa Bayambang, Pangasinan para malaman din nila kung ano nga ba yung kagandahan nitong abundant harvest na dala-dala natin. Yan, habang naglilibot-libot ako, yan, pinapansin ko yung ibang mga mga ginagawa nila. Talagang grabe sakripisyo talaga ng mga magsasaka para kumita talaga sila at may maani. Tapos yung iba nalulugi lang. Siyempre dito sa paggagala ko, may nakita ko bagong variety ata to. Yan, ang Cortiva. Yan, ibinibida nila kasi bagong variety nila. Basta yan, nadaanan ko lang sila. Ayan, napuntahan ko na ang mga kaibigan nating mga presidente. Sila yung presidente ng asosasyon. Nausap ko sila na yan, kung pwede tayo mag-seminar sa kanila kasi malapit na naman taniman. Sigurado yan. Talagang maraming makakasubok na naman ng abundant harvest. Kaya ayun, sinabihan ko sila, nag-sit ako sa kanila para malaman nila at may sabihan nila rin ako kung kailan ba talaga ang seminar at magandang timing para mag-seminar sa kanila. Dahil magandang sa palay, sa mais, yan, lahat ng halaman po pwede si abundant harvest. Let's go. Kaya kung taga Pangasinan ka rin at willing mo at gusto mo rin magpasit na seminar, mag-message ka lang sa JMG Agri TV o kaya dito sa Agri ka dito para maiset natin at mabigyan natin ng pansin ang iyong mensahe. Pauwi na rin tayo ngayon at syempre excited tayo para sa mga susunod ulit na taniman at makakita ulit tayo ng magandang testimony ng mga farmer na nakagamit ng abundant harvest syempre. At dalangin naman natin na gumanda rin ang kanilang mga tanim na mas makabayad sila, karamihan yan sa utang, di ba? Makabayad sila sa utang at maging maayos ang kanilang pag-ani. So yun, maraming salamat po. And huwag niyo po kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng videos po natin. Maraming salamat.